Gaya extension na niya, pagkasto ng kuryente yan ah. Dumagal sa'yo. Kataka sa'yo, may iba. Yo, what's up guys? Ito, gagawin natin dito ngayon. Palitan natin yung cruise joint. Yan. Ayusin lang natin yung camera nya. Ito. Kailangan mo lang markahan yan. Para at least pagbalik, ganun pa din. Kasi pag hindi mo minarkahan yan guys, pag di ka naglagay ng sinyal, mark nya, pag binalik mo, may tendency na nagbabibrate yung katawan ng sasakyan. Nanginginig, nagbabibrate pag tumatakbo naman ulit. Kaya kailangan sinyalan yan. Actually, dalawa yung papalitan dyan. Ito sa likod, saka dun sa harapan, dun sa may malapit sa may transmission, dun sa may oil seal nya. Palitan yan kasi stock up dun sa harapan, sa likod naman, umakalog. Yan. May nagpapa-shoutout nga pala si JP Balati ko. Shoutout sa'yo pare. Dyan sa Balsain, ADK Balsain. At kay Pulin Pascual Agaso. Yan, shoutout sa iyo madam. Thank you for support. Secretary namin secretary nila sa G-Trail Yokohama sa Ilagan. Dating nakasama din namin dito kasi nag-training din dito yan sa ating group. So, tanggalin lang natin itong bolt na 14. Yan. Tanggalin lang natin yan. Tuklasin ko lang to guys. Tanggalin ko lang to. Stay tuned. Tanggalin lang natin itong 4 na bolt. Then dalawa sa may center bearing. Yan.
Let's go.